against Chevron, yung nagpapili dahil sa graft and corruption, meron na tayong kaso sa SEC. Susunod sa California, yung Attorney General, Filipino-American, Rob Bonta, magkaka-file din kami ng case. Bakit? Sobrang pagnanakaw nitong Duterte. Sobrang-sobra. Nakawan na napaka-garapalan na. Tingnan nyo, sino ang ginawang electoral head ng Senate who will decide the election? Amy Marcos! Kamangalang yan. Wala nang delikadesa. Walang delikadesa. So, kayong narito, na napakarami, maraming salamat. Gusto kong sabihin sa inyo, huwag kayong magro-rosa. Huwag Robredo, Sara. Why? If LENI Robredo wins as president, and Sara Duterte wins as Vice President, patay si LENI. Yes. Okay? Delikado ang buhay ni LENI pag kayo'y nag-rosa. Why? Because Sara Duterte is the daughter of a murderer. Ang daming pinatay sa utos ni Duterte. So, delikado ang buhay ni LENI. Please, lahat kayo dito. Huwag kayong gagawa ng Robredo, Sara Duterte. You are putting LENI's life in danger. Yes. Alright? So, ang ating promise, I want you all to promise na kayo ay tatawag sa Pilipinas. Yes. Sa inyong mga relatives, in-law, neighbors, hipag. Kasi kahapon nalaman ko yung sarili kong hipag. Dalawang doktor si Denden Nicolas at si Girly, doktor. Aba, Marcos Jr. Ay, hala. So, hindi nyo sasabihin, tawag ako sa lahat. No. You don't know. All of you have to call. We only have 30 days na lang. 30 days. So, lahat kayo dito, I want you to raise your hand. Or, yung hindi. Right hand, yung may mga payong left hand. Why? Because I want you to promise, I promise. To call one person. To converse him or her. To LENI Kiko. Okay, ibig sabihin niyan, bawat isa sa inyo, bawat araw, for the next 30 days, magko-convert kayo. Okay? Yes. Convert. 30 days na lang. Araw-araw tumawag sa Viber, Messenger, Facebook, kung ano pa, at kakausapin nyo. Ngayon, ang pagkakusap nyo, huwag yung, boto ka ba kay LENI? No! Wag. Hello, kamusta ka? Kamusta ang nanay mo? Kamusta ang mga anak mo? Kamustahin nyo muna. Okay? Huwag kayo paglanganan ang kaba. Dapat ka ba? No. Make a connection. Connection muna. Alright? Katapos, naisip mo na ba kung sinong babotahan mo ngayon? Ay, hindi pa naging... Yan! Pag hindi pa sigurado, then start. Okay? Antiqueños, salamat. Okay? Yung taga Batangas na nakausap sa akin. Yes. Romeo? No. Romeo Vasquez. Nakagandang pangalan. So, naglagay siya sa bahay niya sa lahat ng LENI Kiko sa Batangas. So, kayo rin. Okay, salamat sa mga dinali yung pagkain dito. Pero padala na niyo sa Pilipinas, sa inyong mga pinsan noon, maglagay na ng LENI Kiko. So, pag sinabing, hindi pa ako sigurado, then start. Bakit si LENI? Bakit si Kiko? Merong mga literature dyan, no? Yan ang isa. Tapos pag sinabing, syempre LENI. Salamat! Can you talk to your neighbor? So, siya mismo, yung nagsabing LENI Kiko, he himself or she herself, kailangan siyang mag-convert. Alright? Why? Because up to now, the polls are saying, brainwash ang ating mga Pilipino sa Pilipinas. Brainwash. Oras na nagsabi nila, martial law kasi is the golden age of the Philippine history. Okay? So, pag sinabi yun, alam mo, isip-isipin mo. Engage in conversation. Huwag niyong pagagalitan. Pag nagalitan niyo, wala na kayong connection. Alright? So, we have 30 days. 30 days na lang, mga kaibigan, mga LENI at Kiko. We have only 30 days. If we convert one for the next 30 days, that could spell the difference between defeat and victory.
Alright? Yes. So lahat kayo, you are responsible right now. Narito kayo sa ulan, you can call on Viber. Yeah. One a day for the next 30 days, that's 30 votes. Okay? So, finally, Lenny Kiko tayo, ha? Lenny Kiko! Lenny Kiko! Lenny Kiko! Lenny Kiko! Lenny Kiko! Maraming salamat. Thank you! Para kay Zia, Lia, and Jojo. Kay Lenny na ako. Wow! Nakakatuwa. Maraming salamat po uli at to Attorney Lloyda Lewis. Nicholas. Actually, share ko lang po sa inyo, no? Iko-quote ko lang po si Kuya Ariel Agabao. We were talking the other, last weekend. Sabi niya, kung talagang gustong tumulong ng Marcoses sa taong bayan, dapat noon pa. Bakit nila pinipilit umupo? Bakit? Dahil para takasan ang pagbayad ng buwis at ibalik sa Kongreso ang mga nanakaw nilang kayamanan. Saan mapupunta? Sa mga bulsa lang nila at hindi babalik sa taong bayan. Ibahagi niyo po yan. Malaking bagay po yan sa mga kabataan na hindi pa buhay. Balita po ako noon. Kuya Ariel, he's been there during the martial law. So he said, yan ang tamang paraan para masabi mo sa mga kabataan na kahit anong mangyari, hindi nila babalik ang mga ninakaw nila sa atin, sa ating mga Pilipino. And now I would like to introduce to you a very special guest. He's been a very good supporter to our Filipino-American community here in New Jersey. He is from Hoboken, Hudson County Commissioner, Mr. Anthony Romano. Mabuhay! Quickly, I know it's raining. First and foremost, last night I was at a birthday party for my kaibigan, executive from FedEx, Kapampangan, Visaya were there, Cebuana, Ilocano. I have never seen such an outpouring of energy for Lenny. I was a young police officer during EDSA here, and I communicated with a fellow colonel. I don't know if you like him or not. He's a senator, Gringo Honasan, and he sent me the Ram shirts, and I felt the spirit then of EDSA. As we look in the world, what's going on in the Ukraine, dictators are not good. Yes! And the energy that I feel of Filipino people against the corruption, we can't have that happening, because if it happens all over the world, what's going to happen next here? So it's important. Lenny, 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 because you feel that energy. God bless each and every one of you. We can only say on the county government level, we're going to do a resolution to support your organization. I have many friends in the Filipino community, even though I'm puti. But I gotta tell you, payat puti, but that's okay. I have my kaibigans, my barkada, kasintahan, whatever you want to say. No asawa yet, though. But I mean that. You have... He's looking! But we got to keep this spirit up, because the social media ruins minds. And my friends were telling me last night how the polls in the Philippines keep saying, oh no, the other guy's going to win. Oh no, he's going to win. But the people must win. EDSA proved that. Never forget EDSA. Never forget the missing gold. Yes! All that gold belongs to you. Yes! All the Filipino people. So let's get everybody out. Tawagi all your kaibigan. Do whatever you got to do. What a speech. I had to follow Imelda over here. Loida, but you spoke like Imelda 40 years ago. The fire and passion. Keep it up. Let's go. Long live Lenny, Lenny, Lenny. Maraming salamat. O, diba? Talagang by heart.
Anthony Romano is really a servant of Filipino-American community. Thank you for being an ally. Thank you. Okay, Honor to be here. Honor. Honor. Your Tagalog is awesome. No, it's bad. My Visaya is Just better. forgot to say, Oi! one of the victims of the injustice God. of Duterte is Leila de Lima. She's running for re-election as senator. Please also include her when you call home. Why? Because she stood for the right. She fought for those killed in Davao. She filed the case in the International Criminal Court against Duterte. Si Leila de Lima yun. So anong sabi ni Duterte? Walang hiya ka, preso. So, nobody has tried her because no judge wants to have her case in his court because it is false testimony. Yung convict na nagsabi siya ay drug lord was a convict in Muntinlupa and now he disappeared. Alright? So, Leila de Lima, 5 years na political prisoner. Sa tindi the temperature is so high, no air condition, nag-stroke, but she survived. But that's the kind of punishment that this Duterte is doing to Leila de Lima. So please, Lenny, Kiko, Leila de Lima. Alright? Thank you. Thank you very much for allowing me to speak. No problem. Leila, pa-picture daw po sa inyo. Imelda. Oh, wait lang. Let's go, Lenny! Lenny, Kiko, Lenny, Kiko. Lenny! Kiko! Yeah, maraming salamat po. Okay, so to proceed with our program, yeah, maraming salamat po. Thank you po. Okay, next, we would like to call in from Isang Bayan representative, Miss Shirley Atienza. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kakampings. So, ako po si Shirley Atienza, ang representative ng Sambayan Northeast. So, ang Sambayan po ay koalisyon ng mga demokratikong organisasyon. Proud Batanggenyo. Batanggenyo sa LENI. Ay, so may kababayan hindi. So, nandito, alam ko po na nandito tayong lahat at nagkakaisa sa iisang tinig na ang dapat po nating ipanalo ay si VP LENI at si Kiko Pangilinan at ang kumpletong senatorial slate. Bakit po natin kailangang iboto ang kumpletong senatorial slate together with Attorney Nery Colmenares and Ka Elmer Labog? Sapagkat alam po natin na bago makabuo ng isang batas, kinakailangan po ng isang mayorya. So kung hindi po natin may boboto ang lahat na senatorial slate together with VP LENI and Senator Kiko, mahihirapan po tayo na makagawa ng isang batas para sa ikabubuti ng taong bayan. So, nananawagan po kami sa isang bayan na kung maaari po ang iboto natin ay hindi lang si VP LENI, Senator Kiko Pangilinan, but together with all the senatorial states. So, ang tropang tapat angat buhay lahat. Ako po ay naandito sa inyong harapan upang ipaalam ko po sa inyong lahat na ako po at si Rodrigo Roa Duterte ay nag-aaral sa isang school, ang San Beda College of Law, kung saan po si Duterte is a big disgrace to our beloved institution. Hindi po kahit kailan kukonsintihin ng San Beda ang isang mamamatay tao na katulad ni Duterte. At tayo po ay sawang-sawa na rin sa nangyaring diktadurya sa panahon ni Marcos, kung saan hanggang sa kaapu-apuhan po natin ay may pagkakautang na 23,000 pesos. Today, as of March 24, ang population po ng Pilipinas ay nasa 112 million. At ang bawat isa po ay may pagkakautang na 23,000 pesos. Tama po ba ito? Hindi!
Hindi po natin ito papayagan na mangyari pa ulit. At bakit po ba si VP Leni? Dahil siya po yung nakikita natin na po pwedeng mag-reconstruct ng ekonomiya ng Pilipinas. Ang ekonomiya ng Pilipinas ay bagsak na. Sobra pong nakakahiya ang ginawa ni Duterte sa ating bansa. Hindi po ito dapat. Kasi hindi po natin kailangan ng isang Ninoy Aquino o 30+ thousand Filipinos na kailangang mamatay para lang po marigay natin ang ating demokrasya. Sobra na, tama na, wakasan na, enough is enough. Never again. And never again to Marcos and Duterte. We have to defeat Marcos and Duterte. Ang taong bayan po ay sawang-sawa na pagod na. And this might be our last chance to have another good president in the person of Leni Robredo. Pero as I've said, kailangan po natin pagsumikapan na hindi lang si Leni Robredo ang ating ipanalo, VP Leni Robredo, Senator Kiko Pangilinan, and all her senatorial states. Kailangan po natin yan. So, muli po, ako ay biktima, ang aming pamilya ay biktima ng kasamaan ni Duterte. My family was a victim of his war on drugs. It happened not only once, but twice, and I fought and I won. Ganyan po kasama si Duterte. Ganyan po siya kasama at lahat po ito ay pinaglaban ko. Paano po yung iba na hindi kayang lumaban? And with those two cases, I spent hundreds of thousands of pesos. And I won. Kasi alam ko pa na hindi naman talagang pusher at addict ang kapatid ko at anak ko. Hindi po biro ang pinagdaanan ng pamilya namin sa pangangasiwa ng walang hiya at magnanakaw at corrupt na si Duterte. Enough is enough. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Michelle Atienza. Thank you. And now, next we would like to call in from Bayan Muna Party List. Let's welcome Ms. Lorena Sanchez. Maulan po at malamig na umaga sa lahat, pero mainit yung pagtanggap ng mga kakapinks. Ako po si Lorena Macrae. Isa po ako sa volunteer ng Makabayan Coalition dito sa US. Makabayan po ay isang political na coalition ng mga partido at party list na nagsusulong ng nasyonalismo, demokrasya at karapatan at kagalingan ng mga mamamayang Pilipino sa lahat po ng panahon at sa bawat oportunidad. Ang mga party list at nominado po sa loob ng aming koalisyon ay dinidepensahan at nire-representa ang mga manggagawa, magsasaka, kababaihan, mga kabataan, LGBTQ, katutubo, guro, mga environmentalist at iba pang mga marginalized na sektor ng ating bansa. Mula sa Makabayan, buo ang pag-endorso ng aming koalisyon para kay VP Leni sa pagkapangulo at kay Senator Kiko sa pagka-vice-presidente kasama ang ating mga progresibong kandidato na sina Nery Colmenares at Elmer Labog sa pagkasenador. Gayon din po ang Bayan Muna, ang natatanging party list ng karaniwang tao at mga migranteng manggagawang tulad natin sa Kongreso. Nandirito tayo ngayon dahil nauunawaan po natin ang pangangailangan ng mga pinuno na tunay at lubos na mapagkakatiwalaan, pagkakaisahin at maglilingkod sa interes ng mga Pilipino sa loob at labas ng bansa. Tulad po natin. Nagagalak kami mula sa Koalisyong Makabayan, kasama kayong lahat na maging bahagi ng kasaysayan sa pagkakaroon ng panlipunang pagbabago at pagbabalik ng demokrasya sa Pilipinas. Tulad ng sinasabi ni Ate Shirley kanina. Napakahalaga ng demokrasya ng ilang taong ninakaw sa atin at ang pagkakaroon ng boses ng mga tunay na leader sa loob ng gobyerno na makikinig sa issues at demands nating mga Pilipino, lalo na ng mga migranteng Pilipino. Kailangan natin
ng pinunong walang bahid ng pagnanakaw, korupsyon, panloloko, pagpapapatay, magbigay ng hustisya at yung ipaglalaban tayo. Tama ba? Tama! Yung tunay na ipaglalaban tayo at maninindigan para sa karapatan ng mga Pilipino, lalo na yung mga maliliit, mahihirap at walang boses. Umaasa tayo sa tunay na pagbabagong iahatid nila VP Leni at Senator Kiko at pagpapatuloy ng kanilang nasimulan kasama sina Nery Colmenares at Elmer Labog sa Senado. Paghigpitin natin ang pagkakaisa at panawagan ng paghahatid ng makabuluhang solusyon sa paghirap at ng bawat pamilyang Pilipino sa loob at labas ng Pilipinas. Ang pagmamahal sa ating bayan ang nagtulak sa atin na lumabas sa araw na ito, kahit maulan, kahit malamig, at ng mga nakaraang pang araw sa kalye, dahil hindi na sapat na tayo ay nasa loob lang ng ating mga bahay para iparinig ang ating mga boses. Hinihingi na ng kasaysayan ng ating partisipasyon para maghatid ng makasaysayang pagbabago. Tama na ang 6 na taon na kriminal na kapabayaan at tuloy-tuloy na pagpapahirap sa ating mga kababayan. Kaya sama-sama nating panghawakan at tanggapin ang hamon ng kasaysayan ng sama-samang pagkilos at pagkakaisa upang kamtin ang makabuluhan at makatarungang pagbabago. Doon po tayo sa gobyernong tapat na mag-aangat ng buhay nating mga Pilipino, makabayang mga pinuno at titindig sa ating soberanya at kalayaan. Ating pakatatandaan po, mas malakas ang ating tinig ng sama-sama at pagkakaisa sa paghahangad ng tunay na panlipunang pagbabago. Muli, sino nga po ba ang gusto nating maging presidente? Leni! Hindi pa marinig. Kailangan malakas. Leni! At sino naman po sa pagka-presidente? Vice-presidente? Yes po, si Senator Kiko Pangilinan. Kasama ang ating mga makabayang senador na magiging boses natin sa Senado. Katuwang nila Leni at Kiko ay sina Nery Colmenares at Elmer Labog. At ang kampyon ng mga mahihirap at mag-granting Pilipino sa Kongreso para sa party list Bayan Muna. Maraming salamat po sa lahat ng ating ubos kayang lakas at pagkakaisa. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay! Maraming salamat po. Okay, so now, meron na po akong announcement. So, sa Pilipinas, may maiwan mang bag o telepono o anumang personal na gamit, nahahanap sa libo-libong taong nandoon. So, ngayon, meron pong nawawalang cellphone. Si Miss Doris po, yung Samsung phone niya, I think baka mistakenly nadampot po dahil kapareho. So, ano na lang po, balik po dito sa side na to. Kay Miss Doris, Samsung cellphone po, nandun po yung license niya. Yeah. Tapos pakilink na lang po yung phone. Miss Doris, pwede po bang i-blast yung cellphone nyo dito? Yeah. So, yun lang po. Kung sino lang po, pakitignan, double check nyo lang po, baka nadampot nyo dahil kapareho. Maraming salamat po. Now, we will proceed to our next speaker. From Ateneo Benaga, Mr. Ed Arellano! So, asan na po? Sir, yeah. Sir Ed Arellano! Ayun na. Tapos na, isa na lang po. That's maghahanda na po tayo sa ating paglalakad. Wait lang po. Yan. Ito, anong laman niya? Pampainit. Magandang umaga po sa inyong lahat. Although it's raining, but we're all here for one reason. Alright. Most of us are Filipino-American. If not all of us are Filipino-American. Kanina, I was listening to the debate. Alright. She was asked about the foreign workers. Filipino foreign workers, Filipino Americans, we're considered as overseas Filipino anyway.
And then one of the platforms is to facilitate yung mga medical benefits natin, like in our case, the Medicare, be facilitated in the Philippines, which is really good, right? Most of us who are, I'm senior, so in about a year I'll be retiring as well, and also I would want to go home and enjoy the Philippines. But if the Philippines is not as good as what it is now, I mean, if it is as bad as it is now, where should I go, right? Most of us are like that anyway. So when I heard that this morning in the debate, I felt like she is really looking after all of us, not just the Filipinos in the Philippines. But the thing is, we're over here. Our presence, I didn't even know that she was on that platform regarding the overseas Filipinos who are trying to retire in the Philippines but couldn't because of, you know, the benefits that we're getting here. But anyway, as I said, we're all here for a better Philippines. And the only hope is really LENI and Kiko at this point. And then, what can we do as Filipino Americans? Some of us are probably dual citizens who can vote. I think I don't know if the absentee ballots are already here. I don't know that. So just make sure if you are registered to vote here, make sure you put that you vote on that particular date. I don't have the information, but we can always surf the internet as far as our consulate, right? So anyway, I'm from the Ateneo Dinaga. We're from Culeo. And these are Leni's classmates from the Colegio de Santa Isabel. Thank you. So, to make it short, I'm not gonna prolong this speech because I know you guys are getting wet. Just remember to call our relatives back in the Philippines. We have the messenger, we have the Viber, it's all free. All we need to do is really give them a call, kumustahin natin sila how they are, and then tell them about our prospect that LENI and Kiko is really the answer for our prayers. Most of us, I know, most of the Filipinos nowadays, because of the pandemic, we're praying every night, we're Zooming every night with all our relatives. And you know what? Every night I hear LENI and Kiko to win. Every night. So spread that. We can do it. LENI and Kiko, mabuhay kayong lahat! Right, maraming salamat po to Ed Arendiano. And now, another non-Filipino supporter naman, di ba? Nakakataba ng puso na tayong mga Filipino-Americans ay suportada ng mga non-Filipinos. Ladies and gentlemen, may I present to you Hudson County Commissioner, Sir Bill O'Day. Yay! Good morning, everyone. Good morning. It's a little wet, but that doesn't stop us from working hard. Right? That's the good Lord making sure all our crops grow and our grass grows and our trees grow. So look, we need everybody to get out and keep pushing for this team, for the campaign. Now more than ever, when we see some of the oppressive things that are going on in this world, when we see what's going on in a place like the Ukraine, where the Russians have gone in and oppressed people. We need to fight harder than ever for democracy in the Philippines. We need to fight for elected officials like LENI, who's going to make sure that the people
have a right and a say in government, not that a government that is oppressive of the people and shuts the people down. So this is critical to get each and every person that lives in this country that has citizenship in the Philippines. We have to make sure they vote. This is a critical election. Now more than ever, as we look around the world, we need to fight for people who stand for democracy. And we have LENI in the Philippines that stands for democracy. Thank you. Thank you very much, Sir Bill O'Day. So, last but not the least, para makapagsimula na tayo sa ating marcha, para kay LENI and Kiko, ang ating grupo, Malala! Please welcome Tito Bobby Yang! Ayun. Salamat, Amera. Unang-una, salamat po sa lahat na nasa kay Jojo Neda, yung organizer ng event na ito, at sa lahat ng mga volunteers. Salamat at saka yung mga nag-donate ng mga pagkain. Salamat din sa lahat, sa ating lahat na kahit na umulan, dito tayo. Yes! Para ipakita natin ating pagmamahal sa bayan. Kami po sa Malaya, yung grupo, ako po pala si Bobby Yang, yung forever young. Kasi young ako eh. So, kami po sa Malaya, sumusuporta kay LENI at kay Kiko at sa lahat ng mga senador ni LENI. Kasama din po si Attorney Colmenares. Kami din po sa Malaya na nanawagan na manalo si LENI na dapat itong si Marcos, ang pamilya Marcos ay managot dahil sa paglustay ng pera ng bayan dahil sa mga patayan na napatay sa panahon ni Marcos. 3,000 plus ang napatay, 34,000 yung na-aresto, yung nakulong, yung na-torture, at saka si Duterte din dapat managot din dahil sa yung 35,000 na napatay sa war on drugs, hindi war on the poor, on the people. Bakit nga ba si LENI? Inisip na marami akong nakikita ng mga images kay LENI sa social media. Mayroong si LENI nakasakay sa motorsiklo, yung hinuhinaran sila sa Cavite, pero sumakay siya sa motorsiklo para makapunta siya sa hapa. Mayroong si LENI na yumayakap sa mga supporters niya, sa mga mahirap. Sumasayaw siya kasama yung mga katutubo. Pumupunta siya sa mga tao na sa laylayan. Pero isa, mayroong mga images din na si LENI, siya yung ilaw sa kadiliman. O si LENI yung isang rosas na tumubo sa panahon ng maraming problema sa bayan, maraming yung patayan, yung poverty, at saka yung climate change, yung si LENI. Pero sa akin, bakit nga ba si LENI? Isa pang mensahe, ay isa pang images na, yung image na nakikita ko kay LENI ay ito. Si LENI po ay isang magsasaka. Isang farmer. Siya po ay nagtatanim. Ang tinanim ni LENI ay tinanim niya hindi lang sa lupa, tinanim niya dito sa bawat puso natin, bawat isip natin. Tinanim niya yung binhi na tinanim ni LENI ay binhi ng pagmamahal. The seeds of love of country. Pagmamahal natin sa bayan, hindi sa China. The seed of service to the people, service to the poor, the deprived, the oppressed, and the exploited, service to the marginalized. Yun ang tinanim ni LENI sa atin. Yung paglilingkod sa mga taong nasa laylayan. The seed of hope. Binigyan ni LENI tayo ng pag-asa. Nang kumanikato si LENI, nabigyan tayo ng pag-asa na mayroon pa pala pag-asa ang bayan natin. Kaya yun, nandito tayo sa mga rallies doon sa Pilipinas, dito sa New Jersey, sa New York. Maraming taong pumunta, nabuhayan, nabigyan ng pag-asa. Dahil nakikita natin
yung sincerong yung ano nila ni yung sincere niya na paglilingkod sa bayan, pagmamahal sa bayan. Kaya yun sila ni isang farmer, and she saw the seed of love, of country, service to the people, service to those who are people in the margins, in the periphery. Kaya panalangin ko lang ito sa ating paglalakbay ngayon bago tayo maglakbay, na sana samahan tayo ng Panginoon. Samahan tayo ng Panginoon sa ating paglalakbay. Ang ating Panginoon, ang amang mapagpalaya, samahan tayo sa ating paglalakbay upang maputol itong tanikala ng kahirapan, ng inospisya, ng pagsasamantala. Panalangin ko na sana samahan tayo ng Panginoon sa ating paglalakbay patungo sa inaasam-asam natin na bukas, ang bukas na puno ng pagmamahal, puno ng kapayapaan, ang puno ng pagkapatay-pantay na hustisya para sa lahat. Ang bukas na kulay rosas. Salamat po. Leni, Iko! Leni, Iko! Maraming salamat po, Sir Barbulang. O, diba? So, I would just like to acknowledge again those who made this event possible. Angat Buhay Walk of Hope in coordination with the United Filipinos of North America, USA, for the Outreach Community Chairperson, Juju Kunol, Co-Chair Angelita Peña, and Registration Committee, Christopher Pan, Advertising and Media Committee, Mr. Manuel Caballero, Food Committee Chairperson, Romeo Ramos and Flora Villanueva, Logistics and Marshals Committee, Mr. Hector Ponache, and Ibos Ibas! And yours truly for the Program Committee, Thank Alvira you. Alaco. Maraming salamat. So now, Ibas, what's our next step for our walk? Ito po ay maging isang makasaysayang paglalakad. Sige, ano na? Ulan, bumagyo, umara, nandito po tayong lahat. So now, we are inviting everyone to have a group picture. Go! Saan ba yung group picture? Group picture po. Punta tayo Okay, dito pwede sa na tayo kabila. rito sa likod ng tent.